Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. If you are new here, I am Jasmin Guinto. Please like, comment below, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng ginagawa ko. So guys, today's video, pupunta tayo sa island. Hi ga! Ayan, punta po tayo sa island. Camara Island here in San Antonio, Zambales. So, sasakay tayo ng bangka. Ayan. Ayan, sasakay po tayo ng bangka. Mamaya po papakita ko po uli. Sasakay po muna ako. Baka malaglag tayo. Tulak lang po ba? Kaya. Ang ganda eh. Ano po bang pipindutin? Ikaw na ba mag-ano, be? Ikaw na ang mag-ano. Sino ang tour guide? Parang si Abby ang magiging tour guide, si Abby. Sabi mo on your right side. Ay, harap pala tayo doon. On your left. Harap. Ay, saan po ba ang harap? Ito. Ito harap. Ay, ayan ba ang harap? Ay. Ay, hi daw. Naging bangkero na ako. Ay, ang init. Okay na lang, baba na. Okay ka na? Are you okay na? Okay, Abby, go. Baba na. Oh. Start na. Ha? Ah! Dang. Engage na like dyan. Kaya nga. Nararamdam mo. Alos, gumaganin dito. Ayaw na tatamaan. Ayaw lumipat doon ah. Oh, your money oh. Oh, yung money niya. Ano? Hindi na makita yung view. Hindi na makita yung dami. Walang radar eh. Ayan na. Ayan na yung sinasabi ko. Akala ko naman likod ito. Ito yung likod. Ito pala yung harapan. Dapat pala yung mga maliligo ang nandito eh. Kaya? Gusto ko yan? Mabigat yung harap. Ganun pala tayo. Mabigat yung harap. Ran, baka ikaw yung mabigat ah. Basta. Gusto niyo dito? Yan yung gitna mo rin na pwede mong lakarin to eh. Wala, paano ngayon? Ha? Lubog eh. Nakikita mo raw yan. Tinawid natin yung guys. Kita daw yan. Baka malalim lang dito, no? Oo. Ay, nakita mo yun yung tinatamaan ng ano. Ayun, oh. Diba? May pa tayo nila. So we arrive here at Camara Island. So, Alam mo yung aso din dito.
Say hi, Joanne. Hi. Hi. We are tourists from From Santiago. San Antonio. Sira. What? To the mountain? Where? Yeah, there's a lot of mountain. Hello, birthday girl. Happy birthday. Hello, Lexi. Hi. Lexi, give me my heart. I give you my heart. Not that big, not that big. Hi. Ang ganda, di ba, ate? Look at the rock formation. Guys. Yung may sandbar dapat dyan? Oo. Mapunta sa kapila? Pero ngayon kasi high tide ata. Opo, kaya wala po. Pero yan, nagko-connect yan sa isang island. Sandbar. Careful, madulas ha? Ang ganda ng rock formation, no? Ouch. Look at the beautiful rock formation. Guys, parang mga sungka-sungka siya, guys. Dito sa island. Tingnan niyo, guys, parang mga sungka-sungka. Sino pong
nakakaalam dyan ng mga sungka. Parang ganun guys. Ang cute niya. Nagkaroon siya ng formation na ganyan. Nakaka-relax ka. So, balik na tayo sa kampo ni Doc, guys. Ayan. And let's sing. Kanta naman tayo. Ayan. So, Let's went. let's went na. Let's went. Let's gun. Okay. See you guys again.